Ang mahalaga lang, pag may ginawa ka, masaya ka, hindi mo na kailangan humingi ng opinion ng ibang tao eh. Kasi iba talagang ibibigay, iba talagang ibabato sa'yo nun eh. Kasi nga, magkakaiba tayo ng opinion. Yun lang. Kumusta? Medyo matagal yung pagtigil ng Film That Build. So, sorry kung natigil. And ang dami kasing nangyari. Ang dami nangyari sa buhay. Basta. At subject yan sa isang hiwalay na video. But for the meantime, quarantine, coronavirus, masama yung nangyayari sa atin. Ano? So, hopefully, nasunod tayo sa utos ng gobyerno. Let's stay at home. Kasi yun lang talaga yung effective na paraan para hindi actually totally get rid of the virus. Ang purpose is to flatten the curve. Yung pag kukunti na infect, kaya siyang i-handle ng mga ospital natin. So, ayun. Follow the government. Stay at home. At dun sa mga kawudi natin, mga tao sa loob ng community natin na woodworking, karamihan sa atin mga karpintero, mga contractor, na hindi talaga nakita ngayon. So, unfortunately, wala akong idea kung paano kayo matutulungan. Wala talaga no choice tayo eh. Siguro na lang, the best option nga, tulad doon sa pinost ko is, mangutang talaga tayo. Hindi option yung isusugal natin yung health natin, lalabas tayo, raraki tayo. Hindi natin alam, makukuha na pa natin yung virus, madadala natin sa bahay natin. So, walang sense yung ginagawa nating pagod. So, just stay at home. Marami tayong mga kaibigan dyan na pwedeng utangan. Yan, sina Sir dito, sina Migs, utangan yan. Mayaman yan. Anyways, gawa ko na video dahil nga sa related to sa quarantine, nasa loob lang tayo ng bahay. At isa-share ko sa inyo yung mga YouTube channels na pinanood ko nung nagsimula ako, nung nagsisimula na ako, nung nagawa na ako ng mga videos related sa woodworking na sana mag-inspire sa inyo at just to keep you busy, just for you to have something to do while you're at home. So, meron akong top 5 actually. Hindi siya yung common na YouTube channel na para lang sa mga builders eh. Iba yung, pag nanonood kasi ako ng YouTube channel, iba yung hinahanap ko eh. Dahil nga sa, mahilig ako sa paggawa ng mga videos. Pero nagsimula ako, ito yung number 1 YouTube channel na pinapanood ko talaga. DIY creators. Kasi meron siyang series na limited tools series. Siyempre, nagsimula tayo. Wala pa naman tayong tables. So. Wala tayo ng mga bigating tools na tulad ng mga nasa ibang mga bigating channel na eh. So, hinahanap natin yung video na gamit lang is yung mga limited tools na kung anong meron tayo tulad ng drill, circular, so jigsaw. So, nung nagsimula ako, yun lang talaga yung mga videos sa pinapanood ko. Pag may nakikita akong tables na, wala na, skip na yan. So, si DIY Creators, meron siyang limited tools edition. Yun. So, actually, marami ako pinanood na kahit nung nagsimula ako, make something, I like to make stuff, si Wood Whisperer, J Bates, sino pa ba? Marami. Pero ito talaga yung YouTube channel na parang siya sa mga normal na tao na kahit limited lang yung budget mo. Steve Ramsey. Sobrang simple ng pattern ni Steve Ramsey eh. Ang dami mong matututunan tapos kaya nga sa yung kanyang channel, Steve Ramsey Woodworkers for Mere Mortals, para lang siya sa mga normal na tao na hindi ganun kadami yung budget. So doon ako nag-focus sa kanya. Sa totoo lang, nag-enroll pa ako sa course niya, yung Weekend Woodworker. Unfortunately, hindi ko siya natapos eh. Kasi sobrang iba yung mga gamit, iba yung materials, at hindi ko alam kung paano kukunin yung mga yon. Iba yung sa pagpintura pa lang. So ayun, kaya naisipan ko, wala kasing Pinoy woodworker na nagawa ng video nun eh. Wala akong makita eh. So ayun, naisip ko siya. I-document ko kaya ginagawa ko since mahilig naman ang mag-video. So doon nagsimula yung Film That Build.
Pero habang tumatagal yung paggagawa ko ng video, nataas yung standard ko panonood ng mga woodworking YouTube channels. Gusto ko na meron ng hindi na ako more on the sa process. Kasi once na natutunan mo yung basic, yun din naman yun eh. Iisa yung atake niya, naiiba lang sa tools. So nung nakuha ko na yung basic ng woodworking, nataas na yung standard ko panonood ng YouTube channel. Gusto ko yung makaka-influence na rin sa paggagawa ko ng video related sa woodworking. At yung top 5 YouTube channel ko na more on creative side ko na related sa woodworking. Number 1 is Get Hands Dirty. Medyo siya tomboy. Hindi ko alam kung tomboy siya judgmental. Pero parang gano'n na nga. Ang ganda ng production value niya. Tapos sobrang linis eh. So yun, si Get Hands Dirty. Panoorin natin yung konting snippet. Let's watch. Get Hands Dirty! Pangalawa, si WM Walker, CO.unicorn. Hindi ko lang kung corporation siya or whatever. This is a story about striving to be better. Okay, let me back up. I was contracted to speak at Workbench Con in Atlanta this year, and right before I left, I got a new 5/8 inch bowl gouge from Carter & Sons Toolworks. I didn't get a chance to use it before flying to Atlanta. Nung napanood ko itong video, sobrang cinematic niya eh. Sobrang ang sarap panuorin niya kahit wala ka nang matutunan, nakaganon ka lang. Ang ganda ng production niya. Kasi nung pag talaga marunong ka na mag-woodworking at mahilig ka rin sa video, hindi ko alam pa, pero para sa akin lang ito hindi na siya para maka-acquire ka ng knowledge eh. More on sa entertainment na lang, just to kill the time, parang just to stop the time, parang ganun. So yun nga, ang una ko si Get Hands Dirty, pangalawa WM Walker, pangatlo ang nagsuggest sa akin ito ay si Dito Manansala, si Sir Dito, si Giaco Whatever. Swabe Tapos ito, pero nag-iiba na si Giaco ng format eh. Yung mga video, mga YouTube channel na sinasabi ko sa inyo, panoorin yung mga old videos nila, sobrang antaas nung effort na binigay nila. But habang natagal, syempre, nababa, pero okay pa rin, maganda pa rin panoorin. Ang pangatlo ay hindi siya, itong ilan na ba? 1, 2, 3, pang-apat. Hindi siya pure woodworking or metalworking channels. Check it out, Levi Allen. Meron siyang series doon ng paggagawa niya ng splinter band, ng mga accessories doon, and more on welding siya. Ang gandang panuorin, ang sarap panuorin. So, bigyan niyo pag wala ang ginagawa, panuorin niyo Levi Allen. Tapos hanapin niyo yung welding series niya doon. Ganda. Ito, panghuli, na talagang hindi naman nag-influence, pero almost lahat ng videos niya pinanood ko hanggang ngayon. Actually, may 10 sa mga videos na pinanood ko ng lampas 5 beses. Kasi gusto kong makuha yung style niya, pero hindi ko kaya. Ayaw ko rin naman totally gayahin, pero sobrang pinapanood ko siya. Hindi sa biro, parang doon sa lahat ng videos na pinanood ko, lahat yon, wala akong pinalampas doon. At doon sa lahat ng videos, may 10 doon na 10 beses ko, or 10 or 5 or 10 times kong pinanood. Sobrang ganda. Salomone ng 4Eyes. Yun talagang number 1 ko sa when it comes to creative ng video at woodworking. Salomone. I love this bench, but I don't love the way we use this bench. It deserves better. And we deserve better. I'm sorry, bench. It's not you. It's me. Yun so lahat ng mga nabanggit kong YouTube channel na
I suggest na panuorin nyo. Siguro alam nyo na yun. Lahat alam nyo na yun. Pero yun, sa mga hindi pa nakakalamin yung YouTube channel na pinapanood ko hanggang ngayon. Pero lahat ito, subjective to ha. Itong ginagawa natin, it's woodworking art ito. Ang videos, it is also an art. Lahat ng klase ng art form, subjective. Okay? Ibig sabihin, pwedeng maganda sa'yo, hindi maganda sa akin. Or gandang-ganda ako, hindi maganda sa'yo. So, tulad din namang ginagawa nyo sa mga crafts nyo. Gandang-ganda ka, pero sa iba, hindi naman siya ganun kaganda. So, subjective siya eh. Subjective talaga siya. So, ang mahalaga lang, pag may ginawa ka, masaya ka, hindi mo na kailangan humingi ng opinion ng ibang tao eh. Kasi iba talagang ibibigay, iba talagang ibabato sa'yo nun eh. Kasi nga, magkakaiba tayo ng opinion. So, sa next video ko, mag-unbox tayo ng mga dumating na packages from different brands, different companies. Kasi nung tumigil ako, may mga dumadating pa rin na mga boxes. I-unbox natin yun. Salamat sa patuloy na suporta. Practical Tools, Lotus, Tools Depot, Makita, sino pa ba? Basta. Tapos, sa next video natin, mag-unbox tayo ng mga dumating. Tapos, raffle. Okay? Magpaparaffle tayo. Check it out. Bye-bye. At, ingat. Stay at home. Stay alive. See you.